pala ako, bakit niya ako iniwan? Wow, hugot. Ikaw, tingin mo, bakit niya ako iniwan? Te-text ko na lang siya. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome po dito sa Makati, sa I'm Hotel. Ayan. Ngayon po may inaantay akong kasama para sa vlog na to, okay? Para sa burger eating challenge na to. Kakain kasi kami ng pinakamalaking burger sa Pilipinas. Eto siya. Ayun. Actually, kanina pa akong nandito, mga 3 p.m. Ngayon na po, 5 p.m. na. Wala pa din ang kasama ko. Si Lamon Queen ng T-Radio. Kilala niyo ba? Ayan. Filipino time talaga siya ngayon. Filipino time. 2 hours ako naghintay dito, grabe. I don't know. Oy, sa wakas, dumating na siya. Ang Lamon Queen, grabe. Pinoy na Pinoy time talaga, no? Grabe. You're so guwapo, no eh. I don't know, it's so traffic. So the point, I left my car sa gasoline station and I took a cast. And I left my assistant din sa car. Grabe. Kasi alam mo yung may estimated time siya. There's 8 ETA. Then the ETA keeps changing. I don't know why it's so traffic. Kasi nga, Friday, hapon, ulan pa. Nag-set ka pa ng appointment. Ano ba naman? It's Friday. Tingnan mo, oh. For you. Kakaloka ang traffic Hindi kasi dito. ako mayaman. Kaya mobile lang yung gamit ko na pang video. Ganun ba? Kala ko social kayo sa T-Radio. Hindi ko alam. Kailan ka nagkaroon ng Chris Aquino accent? So you're so hungry? Oo nga, kanina pa. So Grabe. you will lose again today. Yes. Ang challenge namin ngayon ni Lamon Queen from Yes. T-Radio is the speed eating challenge, alright? We have to Yes. eat Hungry Burgers, alright? The biggest burger in the Philippines, created by this man right here. Ayan, Mr. Sean. Yeah, siya yung Yes. may-ari. Perfect. Ito po siya. Ngayon. Show them how it looks like. So my advantage queen si Lamon Queen. My advantage si Lamon Queen sa akin kasi she's done this challenge before. Ako wala pa. Diba? Yeah. Nire-record na ba yan? Oo nga. Seryoso? Hindi ako nakaayos. This beautiful life. Ano, Lamon Queen, may Lamon King ka na ba? Or Lamon Kabit? Uy, grabe ha! Uy, grabe ha! Wala kasi Lamon King ko dito eh. Ay, ganun. Nasaan yung Lamon King mo? Hindi salita eh. Hindi salita eh. Hello. Soon guys, gagawa ko ng vlog kasama yung Lamon King ko. Ay, yeah. Nandito na siya. Push natin yan. Yes. Perfect. So ngayon po ang ating challenge ay Hungry Burgers Challenge! Yehoo! Ito ang pinakamalaking burger sa buong Pilipinas. Yes, guys. We're going to eat this now. Okay, so sabi ng may-ari sa Hungry Burgers na to na ang record, the fastest person to ever finish this burger, inubos niya sa loob ng 7 minutes. Really? Yes, 7 Parang hindi ko minutes. yata kaya yun. Oh, 7, grabe ang laki no, tingnan nyo. My gosh! Pero ang yamin niya guys ha, tingnan mo may sesame seeds. O, diba? Oh my gosh, doble ang patty. Ay, grabe. Akala ko isa Diba? lang. Okay, I don't know if I can finish this. I don't know also actually, kasi ako nag-breakfast ako kanina. Ikaw ba nag-breakfast ka? Nag-breakfast ako, hindi pa ako nag-lunch. And it's now 6 p.m. no? Dapat tayo nag-start sa 3 p.m. Pero ikaw, ang kulit mo. No? Uy, grabe yung traffic guys ah. Alright, here it is. Here we go. Here we go. Doing Hungry Burgers Lamon Queen. Diyos Oh my ko. gosh, oh my gosh. Ma-defend ko kayo yung title ko. Parang sa tingin pa lang, busog na ako. Ang bango niya. Talaga? Di ba? Ayaw nga no. So ano siya, it's double patty guys. Tapos meron pa siyang bacon. Tapos may Double patties cheese. with bacon, cheese. Oh my gosh. This weighs like, oh my god, like, wow. This Wow! is, higit pa si 1 kilo to ha. Yes. Wait, thumbnail muna ha. Thumbnail. Thumbnail. Isa pa, pagkat-pangat. Okay, sorry. Yeah, perfect. Pang-thumbnail. Okay. Game. Here we go. Wait, we need a timer. Okay, we need a timer. Wait, timer pa, hindi ko kaya Yes, yun. my timer pa, my timer. Okay, ito siya. Okay, sa iPhone, clock, stopwatch. Yep, okay. Yes. Ready? Here we go. Parang kinakabahan ako. Okay, here we go. Alright, do we have... Piling ko mas magaling ka eh. Bawal mag-cut? Bawal magamit ng knife? Ikaw, wala ka. Okay, sige, Basta I'll ako just eat it kainin. like this, okay? Okay, ready, Lamon Queen. 3, 2, 1, let's go!
Grabe ah. Oh, man. 1 minute na. 1 minute pa lang yan, ha? Grabe. Nakaidang ka na nito. Nakaidang ka na. Huh? Dalawa. Ano? Pangalawa ko to. Okay. Ayan, may tubig pa. Ay baka to eh, iba! Iba! Mas pwedeng kasi. Natawa ako. Oh. Parang nalulunod ako. Bilis mo ah. Ay wow. This is harder than I expected. Nako. Grabe. Akala ko kasi isang patty lang. Dalawang patty pala. Nasa bacon pa. Kain natin to. Eh, grabe, 6 minutes. Oh. Ang hirap, no? Oo nga, no? Kasi yung beef pa yung purong beef, so sa siksik na siksik. Ang bigat sa tiyan. Sige na, get down. Okay. Oh. Ayaw mo na. Ang sexy pa naman doon na may abs. Wala na. Wala na. Paano mo ba lang maintain yung abs mo? Pag ma-maintain ka ng abs mo, kain ka sa Hungry Burgers. Pero hindi pa kalaki ha. Yung regular size burger nila. Ikaw, pag yung babae malakas kumain, hindi ba nakaka-turn off yun? Yung babaeng natakaw? Hindi, baka ibig sabihin buntis lang yan. Ay, grabe ha! Oh. Suko ka na. Ay, sige na nga. Oh. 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 Okay. Grabe. That was so much harder than I expected. Tingnan nyo. Kaya guys, so actually kung siya sumuko, kaya ka mo talaga itong ubusin kasi nakita mo. Ganito na lang kaliit, di ba? As in, like, super mahirap siya, grabe. At least, parang quarter na lang yung natira, no? So, Sa akin parang regular burger na lang. Ay, oo nga. Diba? Eh sa'yo, parang ano pa, parang... 3/4 yung naubos ko. Inatira sa'yo parang ano, 2 quarter pounder pa. Oo Yun nga. na. Guys, nandito kami ngayon sa I'm Hotel. Dito kami nagsushoot. I'm Hotel sa Makati. Oh yeah, thank you nga pala for allowing us to shoot at This hotel. is the only 5-star hotel in this area of Yeah. Makati. Grabe, no? Social tayo. Malay mo, na. minsan
ma-feature din natin sa vlog itong ayong hotel, di ba? Di ba? Yan, pa-sponsor po, char. Ito po yung Antidote Bar, rooftop bar ng I'm Hotel na to. Ayan. Congratulations, Lamon Madali na Queen. lang eh, no? Okay. Congratulations, Lemon Queen. Panalo ka na. Ayan. Ang galing ah. Di ba ako mataba Ay. sa video? Ha? Di ba ako mataba? Di ba ako mataba sa video? Hindi naman. Kasi kunain ko yung dalaking burgers, so tumaba na naman ako. Basta kumain ka ng burger na ganyan kalaki, oh. Siguradong tataba ka. Ako nga, tumaba na. Tumaba na agad. Wow! Wow, ang ganda! Super ganda. As in, that was not, it's closed, okay. Closed pa siya. So ano? Oh, grabe. Sa I'm. 360 view of Makati, no? Nako, astig. Wow, this place is really cool. Patingin nga No? ang tsura ko. Ayan, yan ang itsura mo. Bakit? Maganda pala ako. Maganda pala ako, bakit niya ako iniwan? Wow, good. Ikaw, tingin mo, bakit niya ako iniwan? Tetext ko na lang siya. Ito-text mo na. Nice. So dito daw nagparty sina James Reid at Nadine Lustre sa New Year's. So dito. Grabe no? Tingnan nyo. It's so awesome here. As in, Antidote Bar Philippines sa I'm Hotel Makati. Maganda no? Ako. Tsaka malakas yung signal ng globe dito. Tingnan nyo, may tower dyan. Ayan. Hindi ka malulugi sa load mo dito sa Antidote Bar na to. Alright, tingnan natin sa loob ng CR ng I'm Hotel. Uy, Sean, Ay, nako! Photoshoot ako! Wow, kitang-kita ka sa buong Makati habang nagtatae. Actually, Grabe. Nako. Wow. So here you can have your own private show sa CR na to. Para sa buong Makati, free show. Sip sip hooray. Alright guys, maraming salamat po sa panonood sa vlog na to. Kita-kits sa sunod na video natin. Lamon Queen, magbabay ka na dyan. guys, subscribe to my YouTube channel. Ayan. It's nasa baba. Ilagay ko ba sa baba or ikaw ang maglagay sa baba? ilagay mo, di ba? youtube.com/Tina Chosera, o di ba? Ayan, Tina Chosera. Kung Ayan, may suggestion po kayo na video na pwede kong gawin with Dwayne, PM nyo lang push siya. na yan. PM nyo lang siya. At mga Katwanda fam, out na tayo. Kita-kits sa sunod na vlog natin. Bye-bye. Oh. Wanna take you